Hello? Oh, bisa nih bos? Oh bos, Rami, musta? Oh, boom truck bos? Wala may boom truck bos? May order ba siya bos? Wala may extra sa bag eh. I-verify ko na namang sa manufacturer. At din boss? Sige lang, bakal na tigas presyo. Within the week lang. 6-wheeler nga 5 tonner. Huwo, pero dili na siya huwo, boss. Kuha na siya Sinotrap, pero kuha na siya, lain na siya. Sinotrap na siya. Okay, boss? May nga na nagyapon. Basta, kung ano problema, mga nagdagdag na lang. Sige na, George? Sige, within the week lang, boss. Tawag ko na. Sige, boss. Okay, thank you. Uy! Sa tayo mo? Stag-vlog siya Tagalog? Stag-vlog siya Tagalog? Stag-vlog siya mo bro? Budats TV. Budats TV. Mo ni mga vlogger oh. Ano ko biro? Uy, mga vlogger na to. May tagtambangan yung mga may laki. Mga milyonaryo na sa YouTube. Mga 10 years from now. Bulabog Bay, welcome. Don't forget to subscribe. Bulabog Bay. Bistag Vlog and Budats TV guys. Bistag Vlog. Nadri guys. Ansa sa may kay para kabaw mo tayo sa. Oy! Don't forget to subscribe. Bulabog Bay, Bistag Vlog and Budats TV. May buntag ninyo, may buntag. Ato subscribe nito kabayuan. Ano ba yun? Makuha pa ka na ako. Dinagay ko makuha ka na doon. Ako na, makuha ko yan. Inting! Tagay ito kung share si Inting. Kaya na po ito buwan. Mag-ikabot ko na ako. Kung ano na, kami lang ito yung ka na. Chur ba? Churoy! Kada, may rin magka-plano ka gano'n sa Mayo, no? Picturean mo ba? Pindot ka rin mo mga makakuha ka tabang. Siya yung hindi ka maging feeds ka rin saan. Pwede na ka mga ninyo script ba? Wala yung ano? Eh, Maria, Sa aming mga umaabot nga vlogger kay small mga YouTubers ani, small YouTuber pa mi sa kakaroon. wahay na kayo, 40 na ka pinidad, wala wahay na kayo. Kaya na, why edad ni YouTubers, wala edad. Ano lang ba? Lingaw-lingaw lang. Pero lang tininood. Nagyari niya. Chard, asan mga Chard? Ano ko yun? Yung mga kayo mag-vlog, pagtalaw sa taong ko. Lang sa church. I-vlog to yung reperiba nga. Usam na, kaya soft call o hard call? Pila ko picture mo? 60 plus? 67 siguro. Sakto. Sige lang ta, upload na ni. Pagkatuloy mo mga. Kayo na video pala. Ito na live. Third, i-shout out na yung mga referee. Yan, nakita ito, kinalalo, referee nga. Gusto mo magkabula o dini? Wala may luwa. Wala pa. Balik na mo. Wala may luwa. Ano siya nga yung pinili kapos?
Shout out ba? Shout out ha. Mga ba yung mga Richard? Sino yan sa mga mamba? Ako rin siya. Nawa sa susatas. Jadi pada sabihin dia ba? Okay. Ya, itu kan ada di situ lah. Lagi set kayak motor pun oh, dumay lang ng Facebook ko. Ako ang ito yun. Manood ka ba? Manood ka ba? Ha, kita kayo. Tidak pemilihan ibu kamu. Pemilihan ng video, di ba? Amo di si Hook. Dere jud nagmay dira. Ay jud kay Hook. Bisik na bisik. Ha? Bisik. Bisik rayo. Lagi saya plano lagi. Oh, dira. Bulabog bye. Don't forget to subscribe. Okay. Bulabog bye guys. Bye guys. Bayad na. Corridors ni. Tidak bangin dulu deh. Ingat sih kalau botol ditubak ke dalam apa? Ah, tugba sad organic ba organic. Kasi ito,